Hello mga guys, welcome back sa aking channel. Ito po ang inyong Kuya Jeff. For our content for today, tara, samahan nyo kung akitin natin ang Fortaleza de Mong Ha. Tara mga guys. Nagpapawisan na ako mga guys. Ay, mainit na kasi dito sa Macau. Nagsisimula na ang summer dito sa Macau. Ito guys, may school dito eh. Ito yung IFT school nila. Ito, may hotel din dito eh. Ayan o, Posada de Mong Ha. Kita nyo guys, ang taas ang sikat ng araw. Pinagpapawisan na ako. Pero konti na lang naman, andun na tayo sa pupuntahan natin. Yan yung IFT school nila guys. Ano siya guys? Tourism school. Andito na tayo mga guys. Ang daming tao. Ayun guys, akit tayo. Dito na tayo sa Mong Ha Hills o kung tawagin nila is Fortaleza de Mong Ha. Nagsuot tayo ng caps guys. Ang init kasi, ang taas ng sikat ng araw. May mga bato dito. Ang daming mga nag-exercise ngayon guys. Anong oras ba? Alas 9 na umaga. Ang daming tao. Alam ko meron silang isang parang ano dito eh. Saan ba yun? Matawag nila doon. Ito guys, akit tayo dyan. Ano, may mga canyon sila dito. Akit tayo dito.
medyo mataas siyang konti guys. May mga tao din dito. Kaya meron dito guys.
Guys, kagagali lang natin sa taas. Pasensya na kasi inoff ko talaga yung hindi talaga ako nag-record ng voice kasi baka copyright tayo. Yung mga nag-exercise doon, may ginagamit sila mga Chinese song, baka ma-copyright lang kasi tayo, kaya eto, dito na tayo. Dito lang ako makapag-seta kasi wala na, hindi na dinig dito yung mga ginagamit ng mga kanta. Actually mga guys, marami mga bato-bato rito eh. Punta pa tayo doon. Yan yung mga guys, oh, mga bato-bato. Laki guys, galing. Mga ugat yan guys, oh. Lawak pala dito guys, ang dami, ay may pababa pa siya doon, oh. Ang dami mga bato-bato, ay guys, oh, bato-bato yan, oh. Akit muna tayo dito. Yun guys, oh. Actually mga guys, ano to eh, paboritong tambahin ng mga matatanda dito sa Macau kasi very relaxing yung place nya guys. Ang dami mga puno, kahit mataas ang sikat ng araw, ang daming mga lilim. Tingnan nyo guys kung ganong karaming mga puno. Natin nyo guys, kahit sikat na sikat yung araw, ano, malilim pa rin siya. Ito pababa to. Punta kayo, paano kayo papunta doon? Parang doon tayo galing kanina. Hindi ba tayo dumaan dito? Tingnan natin kung pa tayo dumaan dito. Pumanik tayo dito sa taas guys. Pwede siguro pumanik dito. Doon ko gusto magpunta eh. Pero iba itong naakitan ko eh. Ayan guys. Pababa na yun guys. Ayan o. Ito nga, laking bato. Doon tayo galing sa taas na yun eh.
Hanap tayo na mauupuan mga guys. Mag-snacks muna tayo, medyo nagugutom na ako. Gilid ka ng halaman. Guys, akit tayo dito. Akitin natin ito mga guys. Dito yung pinaka highest peak nitong Mong Ha Hills. Mong Ha Hills. Sana open siya guys. Mataas siya guys. Yan, tingnan nyo, pataas yung daan. Tapuntahan ko na to dati. Ayun guys, yun. Yan. Yan puti na yan. Yan tayo akyat. Sana naka-open. Ay, parang naka-close siya guys. Hindi tayo makakakit guys. Pinipinturahan yung loob. Sa hindi tayo makakakit sa taas. Yun guys, nakaakit na tayo. Tapos na magpintura. Ito yung fortress niya guys. Guys, andito na tayo sa pinakataas nitong Mong Ha Fortress. Lasang hangin dito guys. Ito na yung highest peak niya. Yung sign na yan. Andito tayo sa highest peak nitong Mong Ha Fortress. Ayun yung paligid niya guys, oh. Ganda ng paligid niya. Bali guys, dati yung traffic na yan. Ano yan? Canidrome yung karera ng mga aso. Ginawa nila ngayon, kinumbert na sa sports facility. Baba na tayo guys, mainit. Lakas nga na hangin pero mataas din ang sikat ng araw.
Dito tayo sa baba guys. May ano pala doon, no? May playground para sa mga bata. Alam ko dati guys may mga isda to eh. Kaya nawala na yung mga isda. Parang bago to. O nga. Doon din to guys, paano? Pababa doon. Parang alam ko na ang baba nito guys. Doon natatod sa may mga pinuputol na puno kanina eh. O yun nga. Ito nga guys. May parang cave dito. Puntahan natin yung cave. Guys, may cave siya. Kaso bawal pumasok sa loob.